Itong bili ko mga kasinag oh. Kalderitang manok at binagoongan. Nagsaing ka? Hindi nagsaing. Pinadalahan niya ako mga kasinag ng pang requirements. Ayan oh. Hi! Naging tao rin ako sa picture na ito. Okay mga kasinag, andito na tayo. Karating ko lang, pauwi ako. Init. Tawid tayo, tawid. Dami sasakyan. Okay. Init, grabe. Karating ko lang. Nag-askaso ako ng requirements. Nagkuha ako ng MBI mga kasinag. Pauwi pa lang ako sa bahay. Tatanghali na. Grabe, haba ng pila. Pumunta ako ay mas 7 ng umaga. Tapos kauwi ko lang ngayon. Pero ang in-expect na makuha ko lang doon NBI. Pagdating ko doon sa Robinson, palibasa at hindi pa ako nakapasok doon, nandun na rin pala ang ng Pag-ibig, yung branch. O kaya nakakuha na rin ako mga kasinag. Kaya dalawang requirements yung nakuha ko ngayong araw. Hindi lang isa. Papasok pa lang ako. Saan namin yan? Ano kaya maulam namin ngayon mga kasinag? Dito sana magtitinda ng manok oh. Kaso yung pamangkin ko kaya ayaw niya ng maraming harina. Ayun, tindahan. Makapal daw kasi ang harina dyan. Ayaw niya nung ganun. Hanap tayong mauulam natin dyan. Kung hindi naman ako makabili ng luto na, magluluto na lang ako. Kahit itlog, hotdog. Yun ang madali-daling lutuin eh. Itong bili ko mga kasinag oh. Kalderitang manok at binagoongan. Ito lang ulamin namin dalawa ng pamangkin ko. Mahal pala mga bilihin dito. Isang takal ko kunti 70. Kung alam ko lang mga kasinag, nagbili sana ako ng itlog. Iba na talagang panahon dito sa sentro. Laki ng pinagkaiba sa sentro at sa atin, sa probinsya, sa Seruma. Dito kada galaw mo pera eh. Doon sa amin kasi makakuha lang ng talbos-talbos, okay na. Pag wala kaming ulam, pupunta lang ako sa tabing dagat, okay na, makakuha na ako ng pang-ulam. Dito mga kasinag, hindi pwede. Kada galaw mo, pera talaga. Puro pera, pera, ganun. Yan, nandito na ako sa bahay. Rarating ko lang. Grabing init. Hey boy, nagsaing ka? Hindi nagsaing. Magsasaing pa tayo. Wala pang sinaing si B-boy. Palibasat nga may lagnat din mga kasinag siguro. Medyo pinanghihina pa. Hindi pa siya nakakagalaw na ayos. Magsaing muna ako at mananghalian tayo. Mga kasinag, mananghalian tayo. Kahit ano na, mag-alas 2 ng hapon. Alas 2 na ng hapon ang ating pananghalian kasi pagdating ko nagsaing pa ako. Medyo busog pa rin naman ako. Ang ulam natin binagoongan. Tapos kalderita. May tinula pa yung tira kagabi. Itong ulam natin ngayon.
Kasama ko yung biboy. Wow. Ma? Anak ni ate. Kagagaling lang sa sakit. Namaya papasok na sa trabaho. Ang lasa ko mapait eh. Saan? Mapait nga. Oo. Mabagoong yan. Ang lasa mo yan, baka masama pang pakiramdam mo. Hindi na. Nakakapanibago mga kasinag. Tsaka iba talaga ang sentro. Nakakamiss lalo ang probinsya. Bago ako kasi gawa ng kada lakad ko ibang ihip ng hangin. Tapos ang lagkit sa katawan. Ang simoy ng hangin dito hindi fresh. Kasi puro usok ng sasakyan. Kaya pagdadating ko sa bahay, hinang-hina ako eh. Kasi gawa ng mga usok ng sasakyan, parang pakiramdam ko mas suffocate ako. Hindi kagaya sa probinsya at napakasarap ng simoy ng hangin. Marirelax ka talaga. Kain lang kain para lumakas ka. Para makabawi ang lakas mo. Masakit pa ang ulo mo, magpang gamot. May gamot pa yata dyan. Hindi na. Katapos ko lang mananghalian. Ayusin ko na mga kasinag yung aking requirements. Ayan. Siya nga pala, ako ko ayusin pala yung aking requirements mga kasinag. Magpapasalamat muna ako kay Idol from US. Pinadalahan niya ako mga kasinag ng pang requirements. Ayan o. Nakuha ko na po Idol yung pinadala niyo sa akin. Nung nakaraan kasi hindi ko makukuha ito. Gawa ng may problema yung yung code na ibinigay niya sa akin. Iba pala yung naibigay niya sa akin. Naipasa niya kahapon yung isang code. Yun pala yung hinahanap. Kaya nakuha ko na kanina. Linggo kasi kahapon kaya hindi ko nakuha. Ito na po siya. Ayan o. Ito na siya mga kasinag. Salamat po Idol. Pinadala sa akin ito mga kasinag from US. Nagpapasalamat ako ng marami sa iyo Idol, sa tiwala at suporta na ipagkakalog mo sa akin. Napakalaking tulong po nito lalo sa pag-ayos ko ng mga requirements, sa pang-medical ko. Napakalaking tulong po nito. Salamat po talaga ng marami. Nakuha ko na po. Minisage ko siya kanina, hindi pa nag-reply, pero mapapanood yung video na ito. Kaya maraming salamat po sa iyo Idol. Sa naman nagpadala pala ng tulong para sa aking bilas, maraming salamat din po. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob sa inyo mga kasinag. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Magpapasalamat na lang po akong marami. Si Lord na po ang bahala sa inyo. Ito na yung mga requirements ko mga kasinag. Ang dami. Ayan. Ito yung MBI ko nakuha. Ayan o. MBI ko nakuha kanina. Kasi may listahan ako dito mga kasinag. Pero inyo, ang kailangan ko sa trabaho ko mga kasinag ay 2x2 with name tag, 2 piraso. Nakapagpa-photocopy na rin ako kanina. Nakapagpa-picture tayo. Yung may pangalan. Ayan o. Ayan. Tingnan nyo mga kasinag o. Gwapo ba? Hi! Naging tao rin ako sa picture na ito. Oh? Na-edit lang yan mga kasinag. Na-edit na yan. Sarap pala sa pakiramdam mga kasinag. Lalo na pag ang suot mo parang pang-professional. Attorney ako dito. Kaso sa picture lang. Ayan, meron na tayong picture. Ito ang unang requirements ko mga kasinag. Picture. Tapos birth certificate. Yan. Titiyan ko kasi kung ilan na lang yung kulang na na requirements.
Birth certificate, photocopy. Ah, dalawa. Isa lang yung napasirox ko. Ano ba? Daw. Ayusin ko muna ha. Ang dami oh. Sa requirements pa lang mga kasinag. Talagang mamumulubi na. Dito lang ito mga kasinag ha, sa IPSA. Tanggalin ko natin ang resume. Meron na tayong birth certificate. Alam ko. Yan. Paling kita eh. Yan, meron akong birth certificate. Tapos diploma. Yan. Ang gamit ko lang na diploma mga kasinag, yung sa high school. Kasi po, hindi ko nakuha yung diploma ko nung college ako, gawa ng may utang pa ako. May utang ako mga kasinag. Hindi ko na po nakuha yung diploma ko dun. Gawa ng may balance ako. Kaya hindi ko na nakuha yung mga kasinag. Kaya ang gamit ko ngayon, yung high school na diploma ko. Yan. Tapos, SSS. Wala pa akong SSS. Gawa ng bukas, mga hapon ko ito mapupuntahan. Gawa yung SSS ko mga kasinag. Ang beneficiary lang kasi doon yung isa kong panganay. Ngayon, i-update ko. Gagawin kong 3. Kasi yung 2 kong anak, hindi ko pa nailagay noon. Kaya bukas, makuha muna ako ng NSO birth certificate ng 2 kong anak para i-present sa SS. Tapos, yun pang wala ako, tas tin. Yun, tin. Wala pa akong tin. Tin card, wala pa ako nun. Tapos, pag-ibig yan. May nakuha tayong pag-ibig. Yan. Meron tayong pag-ibig. Barangay ito. Barangay certificate yan. Kinuha ko kanina. Hindi ang kasama. Tapos, police clearance, NBI. Yun, may NBI na nga tayo. Ito na nga. Tapos, transcript of record, college level. Wala tayo niyan. Hindi ko alam kung nasan yung... wala ako nito. Employment certificate, wala rin ako niyan. Marriage contract, wala naman ako yan kasi hindi naman kasal ni Mrs. Ito na, birth certificate ng 3 kong anak. Ayan. Kaya, kailangan ko talaga makuha yung birth certificate yung bukas kasi nagpa-appointment naman po ako. Kunin ko bukas. Training certificate, wala ko niyan. Tapos medical. Pag nakumpleto ko na ito mga kasinag, saka ako magpapa-medical. Tapos ano pala, 3 valid ID, photocopy. Meron ako dito. Mga ID, yan. Meron na tayo. Ang wala ko na lang ay SSS. Tapos birth certificate ng 3 kong anak. Yun na lang, tas medical. Yun na lang mga kasinag. Tapos ano pa palan? PhilHealth. Yung PhilHealth ko pala andyan, naipasa na, hindi pa na-photocopy. Tapos sidula, yun. Kaso ang sidula ko dito mga kasinag, yung sa Ruma pa. Tingnan natin yung sidula natin dito. Sidula. Yan. Pagbalik ko pa. May sidula ko dito ayo. Okay. Ayan na. Ayan na. Kailan pa ang expiration ba nitong sidula? Hindi ko alam mga kasinag eh. Date issue, January, February, March, April, May. May pa pala nito. June, July, August, September, October, November. Maano na, maanim na buwan. Kapasirox ko lang to. Yan lang ang ilan na lang ang requirements sa kulang ko. Ayan, ilang pirasong requirements na lang ang kailangan ko mga kasinag. At makukumplito na natin. Mapahuli na yung medical. Sa huli na ako magpapamedical. Ayusin ko muna ito kasi medical, madali lang yan. Sa huli na lang. Di ba? Biruin nyo yan, no? Yan, mga kasinag, oh. Nakita yan? Yan, oh. Ito ang requirements ko. Ganyang karami. Meron pa yung vaccine card. Kaso wala akong vaccine card. Kasi hindi naman ako nagpaturok mga kasinag. Kahit nung nasa ibang bansa ako, hindi ako nagpaturok. Kahit dito sa Pilipinas, hindi ako nagpaturok. Kaya wala akong vaccine card.
Kung hindi nila tatanggapin na kulang ang requirements ko, wala tayong magagawa. Kung mahigpit talaga sa requirements mga kasinag, wala akong magagawa. Wari ko hindi naman yung magiging mahigpit sila sa requirements mga kasinag, basta makumpleto ko lang yung mga SS, Pag-ibig, PhilHealth, TIN, birth certificate, diploma, yan lang, makumpleto ko yan. Tapos yung medical, kasi hindi naman pang mataas ang posisyon ng ina-applyan ko mga kasinag. Sabi ko nga kung saan lang ako ilagay. Production operator lang naman mga kasinag eh. Kaya okay na yan. Production operator lang naman ang trabaho natin. Kaya okay na. Nakapaglakad na tayo ngayong hapon. Bukas naman, panibagong lakad naman mga kasinag. Panibagong pagsubok. Sana makumpleto ko ng aking requirements. Yan ang kahilingan ko sa mahal na Panginoon. Sana makumpleto ko na. At nang sa ganon, may pasa ko na ito. Malalaman natin sa 25 kasi orientation namin eh. Basta may pasa ko lang ang requirements. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, ito lang muna pong update ko sa inyo mga kasinag. Hanggang sa susunod na araw. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Muli pala akong hihingi sa inyo ang tulong mga kasinag. Suportahan nyo sana ang YouTube channel ni Idan Vlog. Ayan mga kasinag oh. Paki-like, share, and subscribe naman po. Naglalambing ako sa inyo. Tulungan nyo po siya na umangat lang yung kanyang subscribers. Tulungan nyo po siya mga kasinag. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga subscribers ko, mga viewers ko na patuloy na sumusuporta sa akin. Maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!